Okay. Sipa. Bandar na. Timpla. Yes. Kaya importante mga kabrigada, tayo sa tayo palagi. Ignore. Walang tayo, oy. Walang tayo. Kung kayo po ay nasa edad 13 to 21 years old, yan din pa tayo. Parang curious tayo Yo. sa napakaraming bagay. Totoo. Mula 13 years old at 21 yan talaga. Curious na. Daming ako curious. 13 pa ngayon, mga high school. Sa bagay, 18-19 ngayon. Pwede si kadalasan pa college. Kasi Sobrang dami na rin natin ano-ano. yan yung mga panahon na marami tayong mga ginagawang bagay-bagay. Dahil curiosity. Imbes na uwi na, ang pa-uwi. Ang dami-dami talaga na bago. Ang nagre-reklamo sa